You're going to kindergarten, okay? No. You will. Ayaw niya pumunta na nag-adjust pa talaga. I made her hair. Pero nagkabalituwang. I see. Yeah, Mama made your hair. Yeah? Then, hello, brother. Good morning, little dude. Muhay saibit pa jud kailangan ko pinapa-iPad ko pag ginagawa kong hair, guys, kasi grabe. Hindi talaga nagpapagawa ng hair. Pero ngayon tapos na, they have to go in 5 minutes. So, it's okay na mag-iPad ka dali. Tiring! Brother is watching. Yeah. Morning, guys. Guys, nagsublay ako ngayon. Papakita ko sa inyo yung hair loss ko. Grabe. Tapos kagabi nung naligo ako, ang dami din. Makakabahala talaga, pero ayo. Nagtiniting ko na lang na dahil sa postpartum. Of course, it's because my postpartum naman talaga din. See that, guys? Look. Ang dami. Ang dami niya. Jesus eh. Dami niya. So, hi guys! Good evening. It's already evening. Ang island. Gikapoy ko. Nag-ano kami sa box, guys. Nag-prepare. Tapos, may isa pa kaming box na in-order. Kasi, para dalawa siya. Kasi, para hindi alkansi ba. Taro muna ko kung buhok. Tapos, ang ending ron. Kapoy, nag-ano. Madami tayong ilalagay. Tapos, gabi na. Ko siya nakuan kasi lately, mura man ko kapoy sa kong kinabuhi, So, si Junior lang andito sa akin. Si Francine, pinalabas ko kay grabe kakiat. Tapos, ayan. Ayan ang ating mga ipanglalagay dito. Yung mga damit na na-sort ko before. Damit ng mga kids ang aking i-wrap instead na magbubble wrap ako sa iba, pero mostly talaga clothes para magamit din yung clothes doon ba. So, naglalagay na ako. Ang iba, nilalagyan ko ng pangalan para siguro Christmas to dadating ba kung hindi mapipick up agad ng balikbayan box cargo service. Sa ano pala ako sa Archimedes balikbayan service. And then may isa pa kaming box na in order, hindi pa siya dumating. So, nagdagdag ako para dalawa siya. Because hindi talaga siya magkasya sa isa since hindi naman kami uuwi. So, it's a Christmas Christmas na to nila doon. Ayan, so para makapag-realize ko kasi ang box, ayan guys, yan pa lang yung laman. Mayroon ako dito, si Francine. Si Francine dun. Ayun, nilalagay ko pa yun din sa box yun. So, hi! Cheese! Akong sa mukha na anak. At si Junior ang akong kakwadre. Hello, baby! So, ayan, ating groceries. Meron tayong mga chorba na another groceries. Magdagdag pa tayo pag dumating yung isa ka box. So, meron tayong coffee maker, yung hiningi ng kapatid ko na music box, yung razor, ganyan. Yan pa yung first, pero parang na siya guys, parang nilagyan ni Frank ng ganito, kay para daw safe, kasi, ayun, basta para lang safe. Para hindi kuan ba. So, ayan. Ito, yung yung lagari, akong girap sa habol. Kung hindi masisira yung mga gagmay mga appliances, mga ganyan guys ba, yung coffee maker, at mayroon din akong toaster, at saka try namin ipasok din sa isang box yung microwave, try namin kung hindi siya masira guys. So try lang natin kung masira wala tayong swerte yun. So ang iba pinangalanan ko kasi dalawang bahay, actually only isa lang sila kusina guys, yung kapatid ko, yung kuya ko, at saka yung family niya, at saka yung mama ko, sila yung tatanggap nito, kaya almost is groceries kasi pang Pasko na, hindi kasi kami makakauwi. So Merry Christmas na to para sa kanila.
Sige, paningot kong tagok, guys. Kapuyo eh. So, ayan na ang ating first box. My God, kapoy ko. So, ako siyang I think ma-close na nato ng first box karon or ugma ko na to tiwason guys kasi gabi na. Tapos ang ilalagay ko na ang kulang na lang is sa next na box ilalagay ko ang microwave at saka toaster. And then yung mga kitchen utensils, yung mga luwag ba. Tapos dyan lagay ko dito sa first. And then ang Nutella maybe sa second box. Let's see. Kasi baka mabasag siya, dapat supported siya sa mga damit. So ayun guys. So let's continue tomorrow or nang pag dumating na yung box. So ang ginawa ko guys para nag-layer ako after ng clothes para malagay natin siguro sa ibabaw yung Nutella or let's see. Ito yung pantalon na kinuha ko guys sa H&M, tapos malaki siya. Ayan. Ito yun, kasya siya actually sa akin guys, pero yung isang set up 2 pack na to sa isa. Sinuot ko siya sa akin na lang, hindi ko pa siya sinuot pero sa akin na lang yun. At ito naman lagay natin sa box guys, kasi baka may magkasya nito doon. Yung cousin ko siguro sa kanya na to. So ilalagay ko to siya lahat sa ibabaw. Yung mga in-order natin sa H&M na hindi nagkasya sa atin, yun yung nilayer ko doon. And I hope it will reach on Christmas para pinaskuhan na niya guys. Guys, good morning! Dami kong limpyuhon sa kusina. So, na dito? 10 a.m. Si Francine nasa kindergarten. Ang mga kids nasa school. Kami lang ni Junior dito, ako at si Junior. Si Frank, hinatid niya si Francine sa kindergarten. And then, nag-grocery siya ng iba pang para sa box kasi para ma-close na natin yung isang box kasi pinaano ko siya guys, binabalance ko siya yung weight kasi until minimum of max hanggang 99 kilograms yung box pero hindi ako good anong mga timbang-timbang ay. Tapos naglinis-linis ako konti, magulo ang bahay kasi lately guys, ang busy-busy namin sa kindergarten ni Francine at saka pero man jud ko busy. Lagi na lang talaga ako busy sa kinabuhi ko. Ano na lang kaya pag ako nito, pag nag-start ako magtrabaho, paano ko na lang malinis tong bahay, oy. So, andito na ang ating box. Antayin ko na lang si Frank kasi yung iba guys na nandito, ilalagay ko siya sa second box pero ito, malapit na yan. Iko-close ko na yan siya pero I think pwede pang malagyan yung top, yung grocery niya. Tapos yung ko-close natin to. Tapos yan, tapos ang ating isang box. Same t-shirt pa din. Wala pa akong ligo guys, oh. Ano pa ako? Hagardo Versosa. Tapos magtutupi ako dito sa living room habang si Junior ay natutulog. So ito lang ang tupiin ko. Konti lang, pero ayun. So ma-peaceful tayo ngayon kasi wala yung mga kids. Peaceful ang bahay. So ganito na yung ganap ko guys. Kasi si Francine nasa kindergarten na. And then since I'm in motherhood for 1 year, tsaka pa ako lagay ko yung gayo dito. So today, I'm sure mako-close na natin yung isang box para pagdating nung isang empty box. Kasi na-separate yung pag-order ko guys sa empty box. Kasi at first, isa lang talaga sana yung ipapadala ko. Tapos last time, hindi yun din siya nagkasya since I was thinking na much better na magpadala. Sabi ni Frank, dalawahin na lang daw namin para sure. Kasi yung microwave at saka toaster, hindi siya naisama sa isang box. So, hindi siya nagkasya. So, ayun.
So, magko-close natin yung box today. Yung isa, paulit-ulit na lang ako. Parang sirang plaka. So, ayun. So, ayun guys. Let's see kung mag-close na tayo. Let's see kung papakita ako sa inyo mamaya pag nag-close na tayo ng box. So, for now, magtutupi na muna ako. And then, magluluto ako ng paniudto namin. Ay, andito na yung ipupuno natin sa box. Pakita ko pala sa inyo yung kuan. Yung, kasi nagtanong si ano, yung anong longganisa. Ito yung guys, oh, sa Reve, kasi Reve galing si Frank. Ito yung na chorizo. Chorizo pala, hindi longganisa. It's a Spanish at ito na ano. Did you ever notice how quiet it is here? Yeah, I told them already that. Oh, you said that. Yeah, of course. But it's so quiet. Yeah, it was Francis so quiet. is alone in bed and awake. Yeah, playing with the Francis pillow. will come home soon. The kids around 10 minutes. The kids is early today? No. Oh God, no. I pick up 10 minutes. No, I'm So joking. bad, you're so No. bad. I am making fun. No, I don't. It's a Spanish. Oh, yeah, it's a Spanish style na chorizo. Ito yun sis, yung nagtanong si Sis Genio ata yun. Sa Reve. Sa Reve lang yan siya nabibili. Only in Reve, no? You can buy that one. So, tatapusin natin yung ano guys, yung box at i-close na natin. Kasi yung ibang stuff, sa isang second box ko nga yan siya ilalagay kasi mababasag yung Nutella. So, let's finish it. Francine! Hi! What's that? Tomato! Where do you get that? Huh? Who gave that? Oh, you got tomato. Where did you get that, baby? Oh, you pick up tomato there? Yeah, good. Should we wash that and you eat? No, you cannot eat that yet. You have to wait until it's red. Yeah, but in Philippines But you eat green. She fell and it burst on the side. Come here. You put that in the kitchen. Yeah. Burst here. So I wonder if... You were afraid? Were you crying? No, she was not. What did it tell? She's afraid she fell. She fell. Okay. Oh. Look. Okay. Oh, careful with the plants. We're going to put that here. Until it's red. I hope it will red since it's burst. But it will take a while since Okay. it's really hard and new. Did you wash your hands? She washed her hands before. Okay. But when she fell, Okay. Don't go there because Mama needs to clean up there. So, it's finished, baby. My first box. Dito na yung first box. there. We just need to close it and that's it. The first box is done. Okay. Looks perfect the way you did it. Where were those bags from? I don't know. It's from you. Corey bring. I know that was the kids got that. or Okay, something, yeah. I don't know. They can use that in shopping in Philippines. Don't they have helicopter bags which are with much Yeah, but longer sleeve even, like, you know, so you can put that on. that's egal. Oh, yeah. So, tapos na ang ating first box. Atin na tayong i-close. Close na natin yan, guys. Close na natin ang first box. So, meron pa ako dito. Mga coffee mate. Ayan. So, close na natin yan. At ayun ang ating first box, guys. That's all for our video today. Thank you all for watching. And I hope to see you again on our next video. Bye-bye. And have a good day, everybody. And God bless us all.